Good morning. And good morning naman kayo dyan sa aking mga bangs. Pag mga bagong panganak talaga, nagtutubuan yung mga buhok. Pagkatapos niyang maglagas, magtutubuan naman siya ngayon. Ayan, medyo mahaba na yan. Ang dami niyan, mga labas-labas na buhok. Yung tubo, ayun, ang dami. Pero, continuous pa rin yung paglalagas niya. So, ang nipis na ng hair ko, ayan na lang siya. Kakaunti na. Grabe, no, ang kapal nito. Ayan na lang. Sobrang kaunti na, pero okay lang yan para hindi mainit. Summer pa naman yun. Hanggang ngayon, naglalagas pa rin ako. Naglalagas pa rin yung hair ko. Pero natubo naman na. So, kakapal na ulit yan. Magpapagupit tayo mga minsan pag hindi na busy. Yan. Nakikita nyo itong mga naglalaylay na yan. Hanggang dyan lang yung hair na ipapagupit ko. Ganyan. Mas maiksi pa. Yung parang sa mga sinauna, yung mga matanda, yung parang paganon, basta maiksing-maiksi para hindi na ako mamamroblema sa lagi namang nakatali. So, kailangan putulin na lang siya kaysa lagi namang tinatali, hindi naman buhaghag na kasi hair ko ngayon. Gawa ng lagi ko siyang tinali. Ayan. So, kailangan na natin yung pabawasan. Or wag na. Maganda naman eh. Ako lang nagugupit niyan. Kung ano-anong gupit lang. Binabawasan ko lang. Good morning nga pala. Napansin nyo, tahimik yung paligid. Wala yung mga batuta. And si Ayla tulog na tulog. Ayan, nasa kuna. Kaya makakagawa tayo. Magawa na ako ng sauce. And magbabalot na tayo ng lumpia. And yung mga panila, ayan, makakapaggawa tayo ng mabuti. At wala sila. Tulog na tulog, oh. Sarap ng tulog. Iginala namin yan. Pumunta kami ng Mambulo. Barangay yun, barangay. Pangalan ng barangay sa kabila. Bumili tayo ng itlog. Nakahanap na kami ng itlog ng pugo. Taran! Nakahanap na tayo. Makakapagtinda na ulit. Kasi kahapon, kakaunti na yun. Binigay lang yun dito. Dito tong yung bayaw ko, yung itlog ng pugo. So ngayon, meron na tayong alam na bibilhan talaga. And pwede na rin kami magtinda nito. Sa mga nanonood dyan, nakabarangay ko, bili na kayo sa amin. Magtitinda rin ako ng ganito, itlog ng pugo. Para extra income. Extra income. Puro na lang extra income. Nakabili rin ako kanina ng pechay pala. 20 pesos na to guys. 3 lang na buko. 3 puno. 3 bilog. 20 na to oh. Pero ulam na natin yan ngayong tanghali. Kami lang naman ni Papa. Mamaya pa yung hapon yung mga bata. Lahat sila guys, yung mga bata, at saka sila Ate Helen, sila Karen, nandiyan na dumating, tapos lumayas na naman. Ang naiwan lang dito, si Umboy, kasi hindi niya pa kayang maglakad sa bundok, gawa nang na-stroke nga, so hindi niya pa daw kaya, nagpaiwan. And kami lang, tsaka si Papa, Alden, ako. Kaming tatlo, and si Totong, kasi may sakit, may lagnat, and yung mga anak niya hindi pinasama. Pero si Kiel, tsaka si Jillian, sumama. Ewan ko kung kakayanin nila yung bundok. Nakikita niyo yung bundok doon sa harapan ng aming bahay. La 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 la. Tutulog pa siya. Ang ingay ko kasi tapos may nagpupukpuk pa. Naku, wala na. Hindi na tayo nakakagawa. Gising na. Ayan na, ayan na, ayan na. Hello guys! Good morning! Ayaw. Wala sa mood. Hello guys! Nagising tuloy si Bebe. Gumagawa kasi si Papa ng gate. Gate dyan sa ating unahan. Inaayos niya kasi nasira yan. Ang ingay ni Papa, nagising ka na. O, paano na tayo gagawa ng ano? Tutulog pa to. Patutulogin ko lang muna. Sobrang ingay naman ng doggy. Wala na, hindi na siya nakatulog. Oh. Ano kasi Judy Abot? Ikaw ba si Judy Abot? Hello guys. Is na Vera na. Ayaw mo na mag-vlog, bebe. Hello guys. Ashim. Ashim. Oo. Niliguan ko na lang. May na ako magluluto. Nakapagawa na ako ng sauce. Binayaan ko lang siya maglaro sa baba kasi susawa na. So, kalo nga naman. Hindi, naglaano na ako ng itlog ng pugo. Ngayon, pinapalambot na natin para mamaya. Gawa na lang ako ng sauce niya. Ay, yung harina ba? And, nag-aayos din ako ng ulam namin. Hindi ako makakapagluto. Tayo makakapagluto, bebe. Tayo makakapagluto. Ayan, no. Pechay, tsaka bumili si Papa ng gagawin ukoy. Lagyan pa natin ng
harina, tsaka mga pampalasa. Nalagyan ko ng sibuyas bawang. Ayan. Hindi ko matapos. At nagpakalong na itong isa. Niliguan ko muna. Baka matulog ulit mamaya pagka tapos niya maligo. Ligo na naman ako. Ay, tulog na naman ako. Kakagising ko lang. Ayaw niya kasi sa kuna. Hindi naman pwedeng dito sa sahig. At maraming kinakaw-kaw. Ay, galit. Uy, nasa si Papa? Asan? Turo si Papa. Asan? Asan si Papa? Brum brum. Pag nakakarinig ng motor, tuwang-tuwa. It's 1 p.m. in the afternoon and maliligo na ako. Maaga-aga ako maliligo ngayon dahil maaga tayong natapos. Nakagawa na ako ng sauce para sa kwek-kwek and yung lumpia natin okay na. So, it's done. Ligo time na tayo. Kahapon, anong oras na naman? Alas 3 na naman yata. Alas 4 na naman ako nakapunta ng CR. So, sobrang daming ginagawa. Pero today, parang konti lang yung ginawa ko today. Ang bilis ko natapos Ito na naman yung ating kwek-kwek na iba-ibang kulay. So, meron tayo orange. Yung mga itim paminta yan, guys, ha? Ayan, orange, yellow. Ang pangit ng yellow. And green. So, yung 10 piso, 3 pirasong kwek-kwek. Iba-ibang kulay lalagay natin. And then, yung ating lumpia. Ito na. Takpang ko lang. And yung ating mga sauce, nagawa na. So, ligo time na muna tayo. Si Bebe nandun sa taas sa kainan. May duyan doon. Binabantayan ng pamangkin ko para makagawa-gawa tayo. Wow! Ang ganda ng kwek-kwek natin. 3 kulay. Orange, yellow, green. Ganda naman, Bebe. Oh, diba? Para makakaakit-akit. Dito tayo ngayon ng kamote. Kamote. Cute! Naglalaro ang magkapatid na naiwan. Hindi nakasama sa bundok. Ay, huwag mong likutin, Bebe. Naiwan ang dalawang magkapatid. Hindi pinasama ng tatay sa bundok. Wala silang kalaro. Kaya ngayon, maghapon yan na nasa bahay lang. Banding lang silang magkapatid. Tapos yan, nung hapon na lumabas. Mga aso naman ang kalaro. Ayan. Mas maganda pala pag ganyan walang ibang kalaro, sila lang Di nagkakabanding sila, nakakapahinga pati, natulog sila sa hapon. Hindi na ako nakapag-vlog anong oras na Alas 7:30 na. Kanina, dumating sila, tuwan-tuwa si Ella, na-miss niya yung mga kapatid niya. Tatapos na namin ng dinner, ang ulam namin ay yung pechay. Tsaka yung okoy na kaunti. Hindi na namin yung naulam nung tanghali. Ano yung ulam namin ng tanghali? Basta hindi na namin yung naulam. Ngayong gabi na namin yung ulam. And, nagtimpla kami. Ay, nagawa kami ng juice kaninang palamig. Ayan. Bukas ulit. Bili tayo ng ibang palamig na flavor naman. Natuwa sila dun sa kwek-kwek na iba-ibang kulay. Ano to? O, diba? Curious. So, naubos siya. Nakakatawa talaga itong mga... Ano yan? Colorful naman. O, diba? So, bukas ulit guys. Magtambak-tambak na naman ang ating gawain dito. Ang daming ligpitin. Kapag na ako, linis mag-toothbrush na lang. Kaya nakaganito na ako na pantulog na tayo. Yun nga palang yung nangyari sa amin noong December na nagkasakit kami lahat. Sigurado ko nagpa-check up kami ng COVID yun. Dahil lahat as in kami, lahat ng symptoms naranasan namin. And yun, hindi na lang kami lumabas sa bahay. And si Papa lang, kasi siya lang yung magaling na nagbibili ng pagkain namin. Katulad ng nangyayari kay Iya Villania, lahat na rin sila ng pamilya niya. Kung nakikita niyo sa Facebook page, nakita ko kasi lahat na halos sila meron inubo, sinipo, nilagnat, tapos makakatim ganito, and ano pa nga ba yung mga nila, basta nasa bahay sila, mga nag-quarantine lang sila din sa bahay na nagka-COVID sila. So siguro yung nangyari sa amin in December, ganun din. Hindi ko alam bakit ganun. Meron ng vaccine, may vaccine na, 'di ba? May first dose, second dose, tapos may booster pa, pero nagkakaroon pa rin ng COVID. So, ano ibig sabihin? Ano yung silbi nung vaccine na yun, 'di ba? Ito nga yung tawag dito, yung mga ano namin dito, kasamahan, yung mga kapitbahay na may vaccine na rin. Nagkakaroon pa rin. May mga ubusi po, minsan nilagnat pa. So, bakit? Para saan pa? Anong silbi nung vaccine? Bakit ganyan? Hindi ko alam kung bakit nagkakaroon. So, siguro, hindi ko alam. Sa panahon
dahon or sa hangin. Parang may ano yung something sa hangin. No? Parang may ini-spray sila sa hangin na nagkakasakit yung mga mahihina ang immune system talaga. Kaya ako ngayon, nagva-vitamins ako guys. Oh! So, ayun, may something na nangyari. Dumating yung kapatid ko. So, yung vitamins pala na sinasabi ko sa inyo ay ito, multivitamin siya and plus iron. Kasi, di ba, ano kami, anong tawag yan? Low blood ako. Kulang na kulang ako sa kapulahan siguro ng dugo. Actually, lahat kami magkakapatid ganun. Yung pag bumabangon ka na, dilim yung paningin mo. Ako yun. So, ayun. Ganyan din siya. So, namana niya yung pagiging low blood ko. Tapos, kaya ganun, nag-ano ako nito, umiinom ako nito and much better ngayon. Nakikita nyo parang medyo hindi ako maputla. Mapula-pula yung labi natin. Medyo mapula lang naman. Hindi naman katulad ng dati na sobrang putla. So, dahil siya dito, nakadalawang banig na ako. Ayan. Tapos, naghingi ulit ako ng 2 banig kay Karen. Si Karen kasi meron siya isang box. So, doon ako sa kanya humihingi ng, anong tawag yan? Iron. So, ayun na yung ating ganap for today, guys. Thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe. See you on our next vlog. Ingat kayong lahat ha. Stay safe and mag-vitamins kayo and kain ng mga gulay-gulay, prutas para lumakas yung immune system natin para hindi man magkaroon man tayo, mahawaan man tayo ng COVID is gagaling agad tayo, hindi ganun katagal, no? So, ayun. Thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe. God bless you. Bye-bye!